gabi sa atong lahat. Niya to sa katagkansyon, mga gops. O niya to sa balay sa mga amigo ni Engineer Joseph Filio. O kini barbituhan ni Marisa Puji. Okay. Kung kita niyo po sa katagkalang karon, kung sa kanindot, suroy-suroyan, o kumpito sila sa mga imong panginahanglan sa lingaw-lingaw, taon-dapat mo na din sa katapakan, may pantalan, matulog siko. Kung makita nyo karon ako, makakita ninyo mga gops kung saan katapakan karon panahon na. Okay, wala na kayo mailiw pa kung mali ka katapakan. Okay, ali na magsubo dito yung kapita na balay sa akong amigo nga. Ito si Engineer Joseph Filio. Okay, mapasukod ka yuta, dire ka. Mo ni balay ni Engineer Joseph Filio, at the same time iya kong opisina. O na kay problema sa yuta dire. Kubutubon ka og pangita niya dire og mintas sa wala pay tao sa opisina. Dire atong tuyok ang atong kamera dire. Naay ka Marisa's Barbecue. Open 5 to 10 o'clock in the evening. Okay, kung gusto po kag magampo, mga pasaylo, kung sa imong nahimong sala, o napo tay kapilya, dahil kumidya lang tinuod, namin ipagampo, labi na gumawa ito kag sa nasa, bisag asa, ngita mo yung kapilya, naata diri, o maunay highway, okay, o dito dapita atong ato na karon maunang iskina diha padung sa Barangay Road na padung dito sa Pantalan. Huwag na diha ang lingaw-lingaw gusto ka. Nanapoy tindahan yung bag-o daghan ng tindahan diha. Kaya ito ta na kuan ya live band. Hangga saingan na na. Ato makita ro mo saingan. Kaya ito na ta. Atong suruyon ang katagbakan. Aron mahibaw mo kung unsa. Sundi ko ninyo. Okay. Sa mga street papers diya nga kasinguan man. Kaya po tayo pasayan. Isda mo diya isda. Isda mo diya isda. Diya tayo danggit. Sulit. Dito. Okay, mga guwaps na yata sa Gaudencio Grills and Mini Bar. Ga-close man sila kaya mula hapon. Gabi ini magsugod sila o break. Alas 5 sa gabi tinggal hapon. Na sila live banderi. Atong sudlo na ito niya ron nakita tayo sulod. Balik kami na ito din magsugod nag-live. Okay, mga guwaps. Malangkit dari sa gito, pwede pa mo vlog sa ilaw mga guwaps. Dahil mga galili ari mga caretaker kung saan no mask, no entry kay Gaudencio Grill and Mini Bar. Kaya diri padulaan na ito diri sa oras sa mo abri ma'am, sa oras mo abri vlog ni aron na okay, mobalik ta din niya o magsugo nag-live sila mao nilang pisto nindot gayo ato ni advertise kay naa ni sa ron mudaghan sila customer diri nagwapa po ng ilang kao nagwapa kayo ilang manager muli ko diri mama muli ko sige muli ko ring ilang sulod
mo nilang kananan pinadi gini ka mag-meeting mo renta diri kung sa okasyon imong gusto pwede ka diri inindot kayo ngit-ngit lang ni kayo wa pa sila mag-ablik okay musuyo ta sa luyo aning ilang minibar kinani si katagbakan sor loon Bohol okay nindot kayo ulan lang ron marag ngit-ngit kay ulan pero init landag ni maghayahay po diri ni dapita okay sorry ta diri gusto mo tanaw live na diri magabi alas 5 pero schedule na sila kay na COVID marag na selected days nila nga mutukar na sila kanilang counter pa ni magkadimao kay pamanis lang sugod ng mga bulak pa mamuntar kay diri pabugnaw ka diri okay mo kayo na alis katagbakan na remind lang sa tanan kung gusto mo rin diri maglingaw-lingaw imo ni ilahang iksiawan padung sulod sa atong room atong gitirahan ganiha atong gipicturean sa una silang CR diri kumpleto na sila asan sila magtukad asan stage nila kini ila paninggi pa ni ma-arrange kay kung sila mag-open o hindi mo dugay maalan niyang hapon kung sila pero schedule lagi okay dili ta balik ta imo ni ang katagbakan una na ko ipakita ninyo kung asa mo dapita nga maglingaw-lingaw kung mari mo diri okay sa puta sa laing lugar sa unahan diri ang ilang live band ngit-ngit lang ako mag-abli diri ang stage nila mga higala mga guwaps okay nindot kayo dapita diri ang stage nila walay ngit-ngit lang diya sila mo perform ilang mga banda okay diri okay mga guwaps padayon sa unahan sa Pantalan sa simbahan parokya sa San Lorenzo Ruiz de Manila kaya nita agi padung dito sumpay naman yung kasada padung sa Pantalan barangay road sila nga simentid okay guwaps na okay padung sa Katagbakan sentro at sa Pantalan kung buhawon ka na po refilling station diri sa unahan sa itong giagian karon sa unahan diri sa refilling station ni ito ni Katagbakan karon dito sa unahan kita deliver na tubig kalilit ko nga tubig sa ilang refilling station na 20 piloso ito nga sa diri para si Pili o muna yung gwapo kaya mo na ipadung sa Pantalan iskina ni tindahan nga dako diri makita kayo sa Edview padung ni sa iskina nga sentro dito sa highway padung diri ito padung sa Pantalan aning dapita okay mga guwaps doon sa Pantalan sa simbahan unata mo ni ang balay dapita ni Ena Salgados ang gidagan og kagawad sa lungsod na vlogger kung tabangan ni siya kay vlogger ko ni siya sa vlogger sa loon okay pwede mo mubutar niya okay magbahan sa mga vlogger tara hindi niyo sa inyong gusto pero kung okay daw okay butaran na to siya dirita sa simbahan sa Katagbakan San Lorenzo Parish Church Katagbakan Norte okay Norte dili ang ilang square o kari po lang ilang isa yung gitawagan ng dapit nga kung mga
programs dire. Covered court. Okay, mo lang simbahan ng Sandokan Parish Church. Dito pa doon sa Matalan. Aming building, ito aming building. One to rise, proposed stories residential building. Kanhi balay sa mayor doon. Jenny Lampagos. Ang mayor sa una. Sa loob doon. Dirita. Sulod na diri. Police attachment. RMG. Ibalik pa doon sa Cebu ang mga truck sakay sa barko barge hindi mo na rin nagbukan port muna siya ang nais di wanang ina Salgados muna siya ang vlogger ng Lansar. Okay mga guwaps kaya kita musulod lang lang kita dito okay mo niya ang Pantalan sa Katagbakan mo niya bagyagian dali po lang sport diri nindot mo yung dapita diri yan kana ko okay isda mo nagwaya naglagraso ako lang sa merkado nga ito merkado ron ngita tag tanaw tag sa isda dito kaya diri naghanang gawiting sa barko biyahe nagbilay ang barko dito sa Katagbakan normal na ang ilahang pagbiyahe naghanang ko ni sakay kung di pa normal na okay nagyanan pa doon sa highway ikan sa Pantalan lugar kayo no ang kilid mo ni ang Alturas Pispan dito sa kilid kay nindot tanawan ng Pispan na diri okay Pispan ni sa Alturas ang matagkilid ni ini og dito pa doong highway okay mao ni Pispan mo lawak kayo dili talili pag yun hindi ko na to parang klaro yun sa kalawak pikas pa niya right side sa puta sa left side okay lawak kayo kaya tanawon okay tabok na puta sa pikas okay mga ditso straight ni para highway padung sa palengke ng merkado nila dito patalili na ay dapita kaya diyang Pispan sa Alturas samtay malilian na ni nga sagbot man dili lang ano lang ang ban mo na diya muna Pispan daw kawan nainit okay balik sa Pantalan mga gaps kaya dito ta mutana kung sanay ginanglan tabok tag Cebu okay pa doon na ta balik sa Pantalan mga guwaps na di unahan ito na ta po normal na dia yang dagan ron sa may request sa may mga requisitos ug mo diri Ha? sa may mga requirements Para mo siya po, vaccine no. o vaccinated na ka COVID. ha Pati COVID. o vaccinated na ka wala na problema Ano ba ka ako? di kang kag Cebu sa may mga pangayo Cebu Wala ka nang vaccine. wala lain Ha? wala lain pangayo Naaya po. saman Saan pala ako spare? Buta ka spare. Buta ka spare. di ikaw kayo na musikat ka kayo nag-vlog ba ni Wala ko yung sabi, wala ko. Dalawang taon ako dito, wala kong standard ko. standard ka? Oo, kubo-kubo kayo, patakin kubo-kubo ko. Ano standard man? Ay, tungkol sa COVID. Padung taga Cebu. Oo, Uy. tagal ako dito. Tagal na di ka din he.
Pero ikaw may Wala. mekaniko ka? Ay, may kinikusigid lang. Sige, salamat ha. Namura na istorya mo. Oh, Salamat ka. salamat. Si Arita kay mo tanat sa mga requisito sa Padung Cebu kay mo tabok ba kog Cebu unta. Sige na stick to na. Gikan man ning Cebu na. Ay mga truck van kanig Cebu. Mo pay pag-abot na di barko. Kini gikan ning Cebu. Perishable goods. Do not delay. Perishable. Okay. Okay na, mo ni Philippine Ports Authority entrance sa gatong dulo na to diri mo tanah ta pwede ba sa mga requisite sa ako na kanang requirements sorry. Okay. Mo tanah rin mo ticket bot ni. Hello, may buntag ma'am. Sana may requirements pa doon umatutag Cebu ma'am. Boxer. Vaccine? Full vaccinated na kay card. Na Full vaccinated. Mo-inquire pa una. Ha? Full vaccinated uban. Full vaccinated card. Valid ID. Mora. Di na listik to mana. Pwede ta mo sulat to mag-vlog datong ilaw. Ito, sakma. Ano gol? Sa ilaw. Kip sila deh. Ha? Vlogger to. Vlogger nga pang sikat ba? Manaw nga makita kami nga makita. Among yang guwapa nga tikitira sa Katagbakan Port. Tika isa. Dapo dilion to isa. Di man makita tara. Guwapa po na. Singa ninyo nimo ma'am. Asa ka makita, sir? Sa apang luna nun eh. Ha? Apang luna nun. Tanawa lang diyaw. Wan pa na kaya gamay pag subscribe sa. Dugay ko na ko pero naundang ba balik na po. Kan kuha na gani lingaw-lingaw lang niya to ah. Singa nimo? Archel. Aisel, Archel. Archel, hindi ako ngana di ay. Plido. Loon. Ha? Doon na plido no? Paulinyo. Paulinyo taga Babaw. Oo. Ingusam gani Ma'am Jolene di man to. Paulinyo. Sakay taga Babaw na Paulinyo na ko. Imo singa nimo? Leonor. Yunor, Leonora. Sumatra. Di mata pasud lungsod, taon-tanaw lang taning gawas sa Guaps. Kimo niyang port sa Katagbakan. Limpyo kayo, nindot sod. Tay barko, tumo sa barko. Okay na diri ang mga malay mo ana, screen nga dito sudlon kay dikados COVID. So ang requirements diri vaccinated na ka, pagpauli mao gyapon vaccinated, ispas ko no. Dali na mo kuno kasi sa cellphone na pangitawan. So diri na sila ang nagbantay, magwapa. Pag Katagbakan. Ito na ko sa merkado na punta. Okay. Salgados. Kaya mo ni Skina. Highway. Kadong sa Pantalan. Dili Tagbilaran. Dili pod Tubigon. Kimo ni ang Katagbakan sa Delight Market. Pag una mag-spilling Katagbakan kay naman. Sayop niya. Nagpahandik sa Delight Market. Kiri ang ako ang amiga nga si Ina Salgados. Abanti loon. Mo ni vlogger. Nilansar o Kagawad. Ayon tagdaog ni kay welcome mga vloggers. Daw. Unta amiga man putan ko ani kay ako maning mga higala mga pamilya. Yawat makatabang ko niya. Ug mga vloggers nga ana nila mo ni Ina kay ato ani. Okay, at nandoon sa merkado sa Delight, Katagbakan sa Delight Market. Tabok na. Okay, what? Natag na ba isda? Sita Store. Sawa ni sa Kagawad sa Loon. Okay, oh. Videohan ako ning gwapa nga. Wag tagiyag. Mahal barato ng buleron. Okay mo ni ang ilang paninda diri sa sulod sa merkado Guaps, mga Guaps. Iway isda na. Kaya niya dengan isda. Ason, may mason. Duhay merkado ning Katagbakan na diri. Ato pikas ka sa di malugay. May isda.
Kilawon kau lebih. Nating ali gihipos kay hipusan na nila. Nabu isa tulingan nga ron eh. Oh. Jadi tanggi tra. Tas diri yo. May buldag sagol ng baligya. Pila kilo na mangga? 150. 150 tanan. Sabihan ng bayhana bata pa. Kasi anak ni. Ayun ni kay butan na train sa ginikanan na kay grapes. Pinanganira ni dikirian ni. Ingin nira na dikirian na. Dini, selamat tinggal. Oke. Pag-usa ka tagpapan handing okay ang pagani dito highway sa tagpapan handing highway di sinanay para sa simbahan kasi yagian ako ganiya yagian ako ganiya muna padung na simbahan kaya diri unahan eskwelahan high school private school St. Teresa. St. Teresa Academy. Okay. Nindot ni private school. Okay, St. Teresa. Okay. Tapos sa Katagbakan Sentro. Tawag crossing Katagbakan. Ano ni Sentro Katagbakan. Okay, yan mga tindahan ng bago diri. Tipski store. So diri ang ka Jupat Gasoline Station no. Jupat Gasoline Station sa una. Bago na pod. Oh, mga iskina na ta. Mga sentos Katagbakan. Only nga barangay nga murag lungsod. Kompleto. Na ay pantalan airport ay wala. Kaya anin. Lumiya sa manok ko, dagko kayo. Oh, ano niyo, chatos chilichon manok ang limpo. Mo ni ang taong udoy kanhi karon ka udoy sa mga anak na ni kay namatay naman ang original tagiya ni Marimon store. Idiri okay mo ni ang Sintos Katagbakan dito iskina para kan tawo mo na diha. Diha mo ni ang mga Sinto ato naglayanan sa una. Bibo na. Kaya ito ta mo doon dito igsoon mga babs ito sa ikaduhang palengke. Okay, mo ni ang Katagbakan na karinderya Takoy. Okay, Takoy karinderya dito sa nahan ang ikaduhang palengke din sa Katagbakan. Pwede dikiri ang Didi dikiri Biliana na kompleto diri na kay maili nakaduhay merkado. Ari na puta. Suod taring merkado nila. Napoy center ang dako para hospital. Okay, mo likoro ta para sa merkado, ikaduhang merkado. Ang tunabay isda dito. Taon-tanaw lang, di mo palit. Okay. Mo ni ikaduhang merkado. Itong dito sa satellite to. Yan ni mo original merkado sa Katagbakan. Kari center doon sa merkado. Center kaya nita kawas tayo magtutag sa merkado.
Ito ang merkado. Ay center nila, dako kayo. Ito ang health center din eh. RHU 2. Birthing Center. Happy Birthing Center dia. Okay, dito. Kita sa tubang sa merkado na po ilang pharmacy, Divans Pharmacy. Kompleto na, wala kayo may ilaw diri. Atanan. Ana di mo yung ingon airport ba? Kaya sa merkado. Kita agi ka sa tubang. Daki ko ba? Kanto ba ko daki beto. Pili gwapo. Ang labasirong gwapo sa Katagbakan. Oh, kani ang tindahan ni Sophia. O po ni kinagwapahan sa Katagbakan. Ito. Sa Silaria po yung customer. Tanawan niyo ang vlog nga pang Lonanon na mo dito. Okay. Ay ta proceed na rin merkado. Kasi we mong na naman kadin we. Supervisor na kadin ay may isda na ako isda dito. Kimso daling merkado. Mo ni si Wawi sa una. Market kuani administrator. Cleaner. Oh, cleaner. Ay mo ni par. Dili market eh. Ihapit na ni mga administrator kay asa pa dong. All pa. Arita. Jadi ta we. Vlog lang tani ko duwi. Kay basin raw ray. Maayo na makita sa mga tao. Kaya dili. Yeah. Yes, Dima. Makailan ho ni? Ali oh, dahil lagi isda na. Sirang guwapa. Apa ilang kong isda. Pila kilo na? 150 tama dong. Kana 150. 180 na dagko na. Katong gagmay ta lamya to. Nagbay ka ayo 180. Ya boy ang amiga nga smiling nga tindira. Kaya sin tindira nga tag-iya day. Ya. Kadaman kagway ko. Ada. Ana ni. Okay na panakot ay mo ni kaduhang merkado. Primerong merkado sa Katagbakan. Nauna atong naunag siya kuanto ang ila tong satellite. Okay niya. Duwawi. Wi. Diri ta sa Pikas yung mga panakot nila. Ari mo palit diri isda o litsyon na panakot na skilid. Gatbang ni sila. Tapoy manukan dito. Sira pa. Okay, kumpleto ning ilang merkado diri. Mga tindira diri approachable kayo. Way sapot. Sahay ra ug way halin. Joke. Okay. Ari ta. Way labat istorya. Ay i-apil natin ang kari lang isda lang. Isda rin. Jim. Jim. Uli ba ni aho oy? Pag masira. Ada puna naman guna kay okay. Labasira. Okay, dia po do. Way labat is. Mao ni ang barangay hall sa Katagbakan Sur. Nindot kayo no. Dito ka. Paulit. Okay, balik na ta, pauli na ta, balay ang magigian niya, balay ni Engineer Julio. Okay, diri dulong na ta uli. Okay, daghan salamat sa inyong pagsunod sa akong vlog. Ug daghan pa salamat sa pag-subscribe niyo sa akong channel. Okay, mo to ang skin na padung sa pagyagian kaniya. Okay, thank you very much once again. Oh, please subscribe. Okay, bye.